Hello everyone, Kingdom greetings from Global Diplomat College Center, Manila, Philippines. Sa ating pong pagpapatuloy ng ating pag-aaral tungkol po sa konsepto ng Biblia, Part 2 ay ating pong siyasatin at suriin ang mga sinasabi ng mga kasulatan. Ito pong ginagawa namin sa Global Diplomat College Center ay pagtutuwid, pagtuturo, paglilinaw, pag-expose ng ginawa at tinuro ng mga relihiyon sa mga nakalipas pong mga nagdaang taon. Kaya po maraming tao ang na-deceive, na-daya, na-misinformed, na-miseducated ng iba't ibang mga katuruan. So patuloy po tayo magsaliksik. Baka po akala natin ang mga natatanggap nating mga turo noong mga nagdaang taon ay yun na yung katotohanan. Pero tayo pala ay na-deceive na or tayo po ay meron ng self-deception. So ang session teaching po natin ngayon ay The Concept of the Bible Part 2. Ang konsepto po ng Bible ay tungkol sa isang hari. Alam po natin, ang ating Panginoong Hesus ay isang hari. Kaya po kailangan natin mapag-aralan at maunawaan kung paano po nag-ooperate ang isang hari at kung paano po nag-function at nag-work ang isang kaharian. Kundi po mami-miss out natin how God the Father and our Lord Jesus Christ, the King of Kings and the Lord of Lords, ang kanyang pong ways at ang kanyang isipan, His purpose and His intent. Ang kingdom po ay isang government. Ito po ay isang pamahalaan. Hindi po ito isang reliyon na may iba't ibang theological concept, tradition, salit-saling mga religious practices, customs, and traditions na nakaugalian na. Ang original purpose ng Diyos nang subuhin po niya ang ating Panginoong Hesus dito sa lupa ay i-reintroduce. Muli po i-establish ang kanyang kaharian dito sa lupa. Sa aklat po ng Genesis chapter 28 verse 3 ay nasusulat. Basahin po natin. At ikaw ay pagpalainawa ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. At ikaw ay palaguin. At ikaw ay paramihin upang ikaw ay maging kapisanan ng mga bayan. Ang isang kapisanan o isang komunidad, ito po ay grupo ng mga tao na namumuhay sa ilalim ng isang batas, isang kultura, isang moral at values, isang customs, isang kaugalian, isang pamumuhay, isang impluensya ng isang hari. Sa aklat po ng mga awit, kabanatang 2, talatang 7 ay nasusulat. Aking sasaysayin ang tungkol sa pasya. Sabi ng Panginoon sa akin. In English, ang ibig sabihin po nito, I will declare the decree the Lord had said to me. Ang isang hari ay isang ruler na nagdi-declare ng decree o nagdi-decree. Ano ang decree? Ang decree ay isang formal at authoritative order, especially one having the force of law. Sa law, ito ay isang judicial decision or order. Ang decree ay isang purpose ng Diyos, ay isang foreordained event. Ang decree ay ini-issue po ng mga rulers o isang monarch o isang leader ng isang bansa. Ito po ay written commands having the effect of law. So, ang Diyos bilang hari, siya ay nag-ooperate through His decrees. Pag siya po ay nagsalita, ito ay isa ng decree. So, it's a law. Ito po ay isang law, batas, o utos na hindi na po mababago. Already settled in heaven. Hindi ito pwedeng baguhin o palitan. Kaya po, sabi ng kasulatan, my word is settled in heaven. So, hindi po ito pwedeng baguhin. That's a decree. A royal decree. Sa Luke 24:44, isa sa mga decree na sinalita ng Panginoong Hesus. Alam niyo po, every word, every tuldok, every kudlit from the books of Moses, the Psalms, and the prophets ay sinulat o naisulat concerning the Lord Jesus Christ. At siya ay naparito dito sa lupa upang ganapin at gawin niyang lahat ang mga nakasulat patungkol sa Kanya. Ang Bible po is all about prophetic scriptures.
sa mga prophetic scriptures naka-outline ang mga decrees ng Diyos, ang kanyang mga batas at mga plano, kung ano ang nasa kanyang isipan at ano ang kanyang layunin. Sa Luke 24 verse 44 ay nasusulat, "At sinabi niya sa kanila," ang Panginoong Hesus po ang nagsasalita, "Ito ang aking mga salitang sinabi ko sa inyo nang ako'y sumasa inyo pa, na kinakailangang matupad ang lahat ng mga bagay na nakasulat tungkol sa akin sa kautusan ni Moises at sa mga propeta at sa mga awit." Nang magkagayoy, binuksan niya ang kanilang mga pag-iisip upang mapag-unawa nila ang mga kasulatan. So, binuksan niya ang kanilang mga pag-iisip. Unless na hindi buksan ng banal na Espiritu ang mga pag-iisip natin, ay hindi natin mauunawaan ang mga talata. At nang buksan ng Panginoong Hesus ang mga pag-iisip ng mga alagad, ay naunawaan nila ang mga kasulatan. Gagawin lang ng Diyos kung ano ang kanyang mga decrees, kung ano ang kanyang plano, at kung ano ang nakasulat. So verse 46, "At sinabi niya sa kanila, ganyan ang pagkasulat na kinakailangang maghirap ang Kristo, the Anointed King, at magbangon muli sa mga patay sa ikatlong araw." 47, "At ipangaral sa kanyang pangalan ang pagsisisi at pagpapatawad ng mga kasalanan sa lahat ng mga bansa, magbuwat sa Jerusalem." So this is the decree of the Lord Jesus Christ, to preach repentance, ang mensahe ng pagsisisi. Repentance is change of mind, change the way you think. Verse 48, "At kayo'y mga saksi ng mga bagay na to," the message of repentance. Kailangan natin ang repentance para sa pagpapatawad ng ating mga kasalanan. That's a decree from the King, a rule of law, an order issued sa kingdom. Kaya kailangan po natin sumunod, magpasako sa mga decrees ng ating Panginoong Hesus. Kasi yun ang kanyang iniutos. That's a rule, that's a law, that's a decree. Hindi kung ano po ang gusto nating ipangaral. And His decree is to preach repentance for the remission of sins. His decree is to preach repentance for the remission of sins. So verse 49, "At narito, ipapadala ko sa inyo ang pangako ng aking Ama, datapwat magsipanatili kayo sa bayan, hanggang sa kayo'y masangkapan ng kapangyarihan galing sa itaas." Ang pangako ng Ama, ang kapangyarihan ng banal na Espiritu, heaven's power, the Holy Spirit in our lives. That's the power in the kingdom of God. Sa Isaiah 46 and 10 ay nasusulat, na nagpapahayag ng wakas mula sa pasimula at mula ng mga unang panahon na mga bagay na hindi pa na nangyayari, na nagsasabi, "Ang payo ko, my counsel, my purpose will stand," ay mananayo, "at gagawin ko ang aking buong kaligayahan." Ang Diyos ay interesado lamang sa kanyang mga plano, what He had foreordained. Ang Diyos ay walang kinalaman sa pagtatatag ng kung ano-anong denominasyon o sa pagtatayo ng kung ano-anong relihiyon or man-made traditions and religious activities. The original plan of God is to extend and establish His heavenly kingdom on earth sa pamamagitan ng mga kanyang mga sons and daughters, His royal citizens. Peace be to everyone and love with faith from God our Father and the Lord Jesus Christ. This is Elvi, God's pastor and ambassador from Global Diplomat College Center, Manila, Philippines. Concept of the Bible, Part 2. God bless you and God bless all the nations of the world.